guys! Welcome back to my YouTube channel! Woo! Today is i-unbox ko yung first ever merch ko na galing sa Thailand, na one of my favorite countries na gustong puntahan, but sad to say, it's pandemic and wala ding pera. Baka naman, sponsor, char. So today is i-unbox ko nga ulit, char. So i-unbox ko itong merch ko na galing sa Thai Merch PH. Ayan, kung makita nyo dyan, ayan. Thai Merch PH. Ayan, Thai Merch PH. Ito yung napanalunan ko nung nag-live selling si Daddy Ren at Mami Ana sa Thai Merch PH. And then, ito yung price nila sa akin sa pagiging lucky share. So ayun, i-unbox na natin siya. Sana all. Excited na ako kasi ito yung first ever merch ko. Kahit isa lang to, kahit ito yung first ko, or baka isa lang to, or ewan ko kung marami ba tong laman, is lalagay ko to sa vlog ko kasi ito yung first ever merch ko na galing sa Thailand pa, na one of my favorite countries. So bubuksan na natin, okay? And mamaya din is meron akong sasabihin sa inyo na bigay ng, may sasali ako dito na bigay ng friend ko. May isa rin BL fan or Boys Love fan na tulad na nasa Thailand, yung mga series, yung mga movies, ganun. So, unboxing natin. Wait lang, kalma. Kalma lang. Open na natin siya. Done. Hello. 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 Thank you pala sa Agila at saka sa JNT Express. Love it. Yun. Ayun o guys. Naka-sealed talaga siya. Hindi talaga masisira yung kung ano yung pinadala nila galing sa iyo. Ay, galing sa iyo? Anong galing sa iyo? Galing sa kanila. Naka-bubble wrap pa siya, oh. Sealed na sealed. So, buksan na natin. Parang grabe naman, oh. Ayaw na pabuksan sa akin. Grabe, naka-seal talaga siya. Grabe, Daddy Ren, Mami Ana, Thai Merch PH, thank you very much. At saka sealed na sealed siya. Safe na safe, everyone. Safe na safe. Kinap ko na lang kasi ang hilap kasi naka-scotch tape out. Bubble wrap, yun ang very, very, very safe talaga siya. Ano to? Brownies? Char. Brownies. Ano yun? Hello? Ano to? Hello? Ayan. Kung makita nyo yung nasa loob. Ano na? Hello? Hello? Gali. Yung 4 pillars. Kung kilala nyo po sila yung 4 pillars. Ayan. Hello. Wait. Buksan natin. Pakita mo. Kalma everyone. So nakuha natin guys is yung 4 pillars na calendar 2021 exclusive from Thailand. I mean, exclusive. Nagaling sa Thailand. Ayun, oh, everyone. Ayun. Christine to, Off Gun, Happy New, at Bright to Win. Ayan. Mga BL fan dyan, if kilala nyo if kilala nyo sila,
kilala niyo sila. Ayan, maingit kayo, Char. Yun yung panalunan ko from Thai Merch page. Ayan o, thaimerch.ph. Sorry. Hindi nyo. Ayan, thaimerch.ph. Ayan, o, ayan o, ring light, Char. Ayan, bubuksan natin siya. Papakita ko sa inyo kung ano nasa loob. Oh, ayun, oh, bongga. Oh, January, ayun, January. Meron mga mukha nila individual and every month may mga mukha nila siguro to. Hindi siguro, meron nga talaga. Yan, oh, Chris. Yan. Yan, February 5. Ayan. March, oh, taray, silang dalawa. Oh, ako ng single, Diyos ko. Yan, oh, taray yung dalawa. Oh, ayan. Ah, April, birth month ko. Si Off, ayan. Off, ayan. Ang gwapo, oh, Off. Ayan, next is, Pack. Ayan, Gun. Wet look, oh. Ayan, May. Wet look. Ay, ayan. Sorry na kung single ako. Ayan, Off Gun. Sorry ha kung single ako. Diyos ko, ano ba to? Ay, July. Buti, handsome tea. Ayan, sila lahat handsome, pero, you know. Ayan, August, new. New, ayan, new. New? New. Ha? New, new. Basta, yun na yun. Oh, ayan, single na. Oh, happy single din na naman tayo, Diyos ko. Ayan, tea new. September, tea new. October, bright. Ayun, oh. Ready na siya ikasal sa akin, Char. Ready na siyang ikasal sa akin, charot. Next is November. November, win me to win. Never Karen. Alo, ang gwapo ni win me to win dito. Oh, ayun, oh, ayun. Ang gwapo ni win. Ang last win. Ayan. Back to single na naman tayo. Ganyan na. Bright win. Oh, ayan. Bright win. Diyos ko. Ayan. Meron pa ba? Meron pa ba? Diyos ko. Meron. Ay, ayan. Meron pa, Char. Wala na pala. So, ayun. Thank you. Yan ang nakuha natin. Ayan. Diyos ko. Ayan. Ayan. May mga mukha nila. Thank you, thaimerch.ph. Thank you rin, Daddy Ren and Mami Ana. So, meron din ako i-share sa inyo. Bigay ng one of my friend na isang BL fan and Thai fan din. So, ito yung mga binigay niya sa akin. Ayan, ito na. Tara! Mga photocards lang naman. So, again, sasali ko na lang to dito sa unboxing vlog ko. Kasi this is my first ever photocards din. Ito yung mga first photocards na napasakin. I mean, yung first photocard na meron ako. Yan. Ito yung mga first ever na photocards. Galing sa friend ko. Binigay niya sa akin kasi meron din siya mga extra. So, ayun. So, iisa-isahin ko lang. Ayan, meron tayong bright win. Bigyan niya sa akin, bright win. Ayan, if makikita ba? Makikita ba? Ayan, bright win. Bright win, bright win. So, galing pala ito sa Festival of Colors 2021. Ayan. Itong mga photocards is galing doon sa Festival of Colors 2021. Next is, meron tayong, thank you. Ayan, thank you. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, meron tayong thank you. Next is, Chris Cinto. Ayan. Chris Cinto. Ayan. Chris Cinto. Ayan. Meron tayong Chris Cinto ulit. Ayan. Chris Cinto ulit. Ayan. Chris Cinto ulit. And, meron tayong Belkin and Picrit. Ayan. Picrit ba? Tama ba? Ano? Someone. Ayan. So, galing sila sa I Told Sunset About You. Ayan. Ang cute naman. Meron tayong Bright Wind ulit. Ayan. Bright Wind. May bright win tayo. Ayan. Oh, ayan. Gun. Ayan. Si Gun. Meron tayong Gun. Meron tayong, Off Jumpol. Ayan. Si P-Off. P-Off. Ayan. Ang taray. Oh. Parang galit lang. P-Off. Galit ka P-Off. Ayan. Ito. Kimon. Kimon or Kimon na ba? Basta. Yun na. Kimon. Ayan. Ayan. Hindi to lulubog, Char. Babalik to. Itong ship na to. Babalik tong ship na to. Yan. Ayan. Babalik tong ship na to. Yan. New golf. Ayan, new golf. Ayan, nakatari. Ako ng single. Ano na naman ito? Oh, new golf. Ano na? New golf. Ayan, new golf. Ayan. Max 2. Isa rin sa pinaka-wild na BL. Ang tawag doon. Ang BL ships. One of the wild BL ships. Ayan, Max 2. Ayan, Max 2. Meron tayong front rake. Ayan. Front rake. Ayan.
Frederick. Yan. Frederick. Ito, here ka, share sa kanila lahat siya. Ito yun. Pawat, yun. Pawat, yun. Pawat. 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 Yun. Pawat. Bikini mo yan. Ayan. So, thank you. Shannen Nolasco yan. Isa rin siyang BL fan. Ayan. Hilig din siya sa mga BLs. Yan, sa K-dramas. BL din. Meron din namang BL sa Korea. Then, hilig din siya doon. Sa mga, yung nasa, yung mga manga, yung tawag doon. Yung pinabasa lang na meron mga pictures ng mga BLs. Yun. So, Ayan. Thank you very much, Shannen Nolasco. Thank you for this, Shannen Nolasco. Ayan. Ayan. Lagi ko yung mukha niya dito. Ayan. Pero kilala niyo kasi na siya. Ayan. Shannen Nolasco, thank you. So, ayun. Yun na yung lahat na nakuha ko. So, again, thank you, Thai Merch PH, Daddy Ren, Mami Ana. Thank you rin dito. Shannen Nolasco, my friend. Thank you very much. Mga Thai Merch PH, mga Daddy Ana. Daddy Ana? Daddy Ana. Daddy Ren and Mami Ana. Sorry, Mami Ana. So, ayun. Thank you, everyone. So, again, Thai Merch page din po pala is, you can order anything from them. Yes, you can order anything from them. From Thailand po sila ha. Products from Thailand. Yes. You can search their Facebook page, thaimerch.ph. Yan. Please like their Facebook page and also follow them on their social media accounts. Also, please do subscribe then to RheAnna Vlogs by my mommy, Anna, and Daddy Ren. Ayan. Meron din silang Instagram account, RheAnna Vlogs din. So, please do subscribe to their YouTube channel and follow their Instagram account. So, ayun. So, thank you po sa lahat na nanood sa first ever vlog ko na unboxing. I hope na nag-enjoy kayo. And again, please please do visit and like a timersh.ph Facebook page. Also, subscribe to my daddy and mommy Anna's RheAnna Vlogs YouTube channel and their Instagram account. And then also, please do hit the thumbs up for me. Click the subscribe button and ring the bell also for more content. So that's all, everyone. Thank you for watching.